Ayan, sito kami sa baggage space, sa may Cloverleaf Mall. Nagamit kami ng kurtina. Ayan. Sa ano to, Cloverleaf dito sa Balintawak. Dito kami nagkabit sa Cloverleaf Mall. Dito sa baggage PH. Ayan. Dito kami. Cloverleaf Mall. Third floor ba? Third floor. Sa elevator, may elevator. Ano? Si Ruli from Gumbil Todela. Ayan. Kaya na kami. Ada. Ada. Gusto ka ba? Ada. Ayan si Eding. Uwi na kami. Sige na.